Hello. Hi. Hello. Kamusta? Jan Arroyo Katropa Vlog. Hello, mag-live sa wala. Okay, sige po. Magpalista na kayo dyan ha. Magpalista na. Magpalista na. Nag-e-invite na po ako ha. Nag-e-invite. Hi, mag-love shower up. Baby loves Edsel Heart. Good evening, good evening, good evening. Ayan, patusok naman ang like button natin dyan. Yung ano naman, yung dikit-dikit talaga. Yung alam nyo yun, yung sarap na sarap ka. Patusok-tusok naman. Ayan, good evening, Jalen Luntian. Ayan, nakalista na po kayo ha. Okay, Jan Arroyo. Jan Arroyo. Katropa Vlog. Okay, nakalista na po ha. Nakalista na. Ayan, magpalista na po. Magpalista mga baby lords. Okay. J Green. 16. Okay, nandito na si J Green. Okay, noted na yan, baby loves. Noted na yan. Ang iyong ninja. Okay po. Sige po. Nag-invite na po tayo. It's a little bit of my Ayan, palista na po, palista na, mga baby loves. Ayan. Okay, nakalista na po yan. Ayan. Paklik naman ang ating like button dyan. Paklik ng like button natin, no? Patusok-tusok naman ang like button ni host dyan. Sarap na sarap akong tinutusok yan. Ayan, patusok-tusok naman ang ating like button dyan. Thank you sa inyong cat thumbs up. Ayan, magpalista na po. Magpalista na po sa gustong magpalista. Ayan, patusok-tusok naman ang ating like button dyan, mga baby loves. Ayan, kating-kati ako pag tinutusok-tusok yan. Oo, sayang-saya ako. Oo, sayang-saya ako kaya patusok naman ang like button ni host. Saan na ba yun? Saan na ba yun? Ayan. Bakit ka nakatayo? Alangan naman yuyuko ako. O yumuko na ako mamiling para hindi na ako nakatayo. Ayan. Patusok naman ang like button dyan. Tusok na yan. Yan. Tamsak naman. Thank you sa patamsak. Katisaw. Okay. Magpalista na po. Magpalista. Ayan, Myling Gerling. Megaloud cover out. Dada love. Ayan, Myling Gerling. Okay, nakalista na yan. Ayan, thank you. Ayan, magpalista na kayo. Magpalista na mga baby loves. Huwag na pong mahiya.
Ayan. Wait lang natin yung iba ha. Good evening, Mami Leng Leng. Nag-loud shower out. Ayan. Good evening sa'yo dyan ha. La la la. Just a little bit of my life. Hard to know. Dali na po, magpalista na, magpalista na. Ayan, magpalista na kayo, magpalista na mga baby loves. Tarararam. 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 Ayan, palista na po, nag-invite na po ako. Okay, magpalista na mga baby. Ayain nyo na, like and share muna tayo, like and share. Ayain nyo na yung mga kasamahan nyo po. Ayain na yung mga kasamahan ninyo. Ano kaya to? Oh, okay. Ayan. Tamsacred. Ayan. Thank you. Tatusok naman ang like button ni host dyan and bell all na rin tayo dyan. Ano? Para dikit at tusok na tusok. Ayan. Thank you. Wait lang nga, nag-invite po tayo ha. Ayan, nag-invite po tayo, wag nang aalis sa mga nalista na ha. Stay put na po. Stay put na po. Ayan, mag-stay put na, mag-stay put. Put. Mag-stay put. Ayan, wag nang aalis ha. Walang aalis. Just a little bit of my life. Heart. Yan, patusok naman ang ating like button dyan. Mga baby loves, patusok naman. Like and share muna tayo, like and share. Okay, like and share muna tayo, mga baby loves. Yeah. Mga baby loves, like and share. Nabulol na tuloy ako. Hello, Mula. I'm fine, and I hope you too. You look tired. I am. You're sleepy? You feel sleepy? No, I have a fever. Are you sick? Oh, Don't was yesterday Monday? I had 2 sick days. And you just came back? Yes, I came back. But I still have a headache and a fever, Okay, just go home early after this work. So you could rest more. They will let me. Get well soon. Thank you. Ayan, like and share muna tayo. Like and share. Ayan, good evening sa inyong lahat. Ayan, asan ka? Nandito ako, Mami Leng. Hindi kita iiwan.
Hindi. Okay, nasaan daw sila? Okay na, punta na kayo. Hinahanap na kayo ni Mami Leng. Magpalista na kayo, magpalista. Kung ayaw niyong sunduin kayo ni Mami Leng. Si Mami Leng nanunundo yan. May dalang pamalo. May dalang pamalo si Mami Leng pag nanundo. Ako pag sinusundo ko sila, sinasabihan ko lang, tara na, si Mami Leng may dalang pamalo. Ayan, thank you Ate Sel. Ayan, magpalista na. Sana all di iniiwan. Ikaw lang naman ang ikaw lang naman ang hindi iniiwan, Mami Leng eh. Oh, sakalam ka lang. Sakalam ka talaga. Ayan, ano na, kamusta ng kabuhayan mo dyan, Mami Leng? Huwag na pong aalis ang mga nakalista na ha. Jolini Vlog. Okay, nakalista na yan. Nakalista na yan. Non-drug. Non-drug. Ayan, magpalista na magpalista. Ayan, magpalista na po, magpalista na. Ayan, Jolini Vlog. Nakalista ka na ba, Vlog, Jolini? Hi, Jeffrey Cabalog, Megalod Shower out. Kambal ni Alger ay naman ang ganda ng kanyang Ninja Turtle. Alger Javier TV. Okay, nakalista na yan si Alger. Nakalista na yan. Ayan, ayain na natin mga kasama natin, mga debilog. Ayan, type palista na, sabi Mami Leng. Sinusundo na kayo ni Mami Leng. Ayan, good evening din sa iyo, debilog. Ayan, magpalista na.
Samsak, Bebe Loves. Ayan, okay po. Noted yan. Lenski, La Canila. Lenski. La Canilaw. Okay, thank you, Lenski, Bebe Loves. Jolini, dumikit ka lang, Bebe, para dagdag points. Para hindi kita pwedeng ilapag, Bebe, ha? Idol Leng, kamusta? Sabi ni Nice Arroyo. Si Jan Arroyo yan. Nagbayo naman. Ayan, magpalista na po, magpalista. Sunduin na natin mga kasamahan nyo, ha? Huwag na pong aalis ang mga nakalista na. Okay? Puro yata loyals ko ang naan dito. Ayan, magpalista, magpalista. Sunduin na yan. Ayan, magpalista na po, magpalista. Ayan, magpalista na po. Nakalista na po kayo, ha. Yung mga hindi pa po nakakapagpalista, magpalista na. 3 kilong baboy, tatlong boting suka, 1 boting patis, ano pa ba? Isang tray ng itlog. 1 kilong asukal. 1 paketing sigarilyo. Ayan, palista na po. Ay, Angeline. Ayan, sunduin na natin sila, ha. Sunduin na natin sila.
Ayan, magpalista na po, magpalista. Nawala ka na naman. Nagigib ako ng tubig. Naubusan kami ng tubig. Sinusundo ko kasi sila, kaya nawala ako. Oo. Nasa na kaya yun sila? Hindi ko sila mahanap, kaya hindi ko sila nadala. Pero mamaya daw susunod sila daw. Get well soon. Go home now so you could rest. Yan, dalian na, dalian. Okay, sino pa? Okay, sino pa? Magpalista na yan, magpalista na yan. Dali na, dali na, dali na. Ba't kanina pa yan, hindi pa rin natapos? Ayun. Okay, 8 minutes left. Magsisimula na po tayo. 8 minutes left. Ayan, magpalista na po, magpalista. Dali na, pasok na mga bebe. Pasok na, pasok na. Put your hands up in the air. Si Nice Arroyo may dala ng balde. May dala na siyang balde. Saan niya kaya gagamitin yung balde? Magparamdam sa top shot po. Magparamdam. Okay? Bye-bye! Ay, magpalista na po. Magpalista na yan.
Nahuhulaan nyo talaga lagi kapag merong tumatawag sa akin, no? Alam na alam ka agad eh. Okay, alam na alam ka agad nila. Ang galing yung manghula hindi ko pwedeng gawing pangpapahula yan. Mahirap yan, hulaan ka agad nila. Mahirap yan eh. Malulugi ako pag yan pinahulaan ko sa inyo. Agad-agad nahulaan nyo kaagad. Selos kami, oy. Driver yun. Driver yan. Driver yun nagtatanong kung pwede niya na akong masundo o kung pwede na akong umuwi o lumabas sa trabaho o hindi pa. Ganon yan. Ganon. Okay, sige mag-umpisa tayo. Hahabol na lang yung iba ha. Nagpaliwanag talaga ako. Ayan, sige na magpaliwanag. Magsimula na tayo ha. Okay, pahahabulin na lang natin yung iba, okay? Okay, good evening sa inyong lahat. Alam nyo na ang ating mechanics dahil kayong lahat ay aking mga loyals, okay? Mga loyals dito at gabi-gabi ay nandito sa akin. So, lahat po kayo ay alam ng mechanics natin. So, mag-umpisa na tayo. Sabihin na po ninyo ang Gora na kolot. Gora na kolot. Gora na kolot. Sabihin niya na dali. Ayan. Gusto kong naririnig yung mga ano niyo diyan pag-iingay. Gora na kolot. Okay, heto na ang unang lapag natin diyan. Heto na ang unang lapag. Ayan. Unang lapag na tayo dyan. Puntahan na kaagad, puntahan. Oh, Mami Leng, Mami? Gora na kulot dyan. Magsimula na ako. Ayan na po ang ating unang lapag. Mami Leng. Puntahan ang kulot, agay. Grabe siya. Off comment? Nako naman yan. Bakit siya nag-off comment? Ay, nako naman yan. Serenity. Vlog. Ay, kabayo. Mali siguro yung ano ko. Okay. Hi, Mega Love Shower out. Tamsak dan daw. Galing sa kay Team Umay. Thank you naman sa inyong patamsak. Ayan, JQT Develops, thank you sa patamsak dyan. Okay, dito tayo. Nablab from Biyaherang Ilongga. Okay? Lablab from Biyaherang Ilongga. Ayan, dito tayo. Babalik kami sa iyo, Baby Labs. JQT forever. Ayan. Puntahan na yan ang kulot. Ayan. Okay, next tayo, next.
Okay, next tayo. Next, dito tayo. Love from Biyaherang Ilongga. Jake tayo, Jake. Patapos na sila kaya tusok-tusukin natin yung like button nila. Patapos na sila. Tusok-tusukin natin yung like button nila, ha? Jake Cutie. Hi, madam! I'm fine. How about you? Ayan, thank you sa patamsak, Papa J, Daddy J, Lolo J, Tito J, ano pa ba? Thank you sa patamsak, John. Ching Vlog, Chanda Signar po ba yan, Bebe Labs? Chanda Signar pa, Bebe Labs. Lodi kita. Ma'am, palapag po. Asan po number mo, Aragoy? Bakit number? Bakit number, Bebe Labs? Ayan ang aking number. Anong meron sa number ko? Abay, nako naman yan. Nakalista ka na, Bebe Love, Chanda Signar, ha? Ayan, nakalista na yan. Nakalista na yan. Okay, love-lovin na yan. Love-lovin na yan. Okay, next tayo. Oo, naghahanap siya ng pet snake daw. Okay, next tayo. Tusok-tusok from Biyaherang Ilongga. Tusok-tusok, fishball muna tayo. Fishball. Dito tayo, dito. Ayan. Ayan, may nanghihingi ng ating number dyan, mamiling, kaya bibigyan agad yan. Ayan, Lodi kita. Ma'am, palapagpuasan po number mo. Grabe. Ayun, no. Ang galing, di ba? Ayan, fishball muna tayo, fishball. Tusok-tusok from Biyaherang Ilongga. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Ayan, noted na yan, baby Lord. Ayan, dito tayo next. Pa-wait na lang po, ma'am. Tapusin ko lang po LS ni Ma'am Serenity. Noted, Bebe Love. Sabihin mo kaagad ng iyong main channel, ha? Oh, maybe you put it in which cubicle you went? Maybe inside your pocket. Picture. Inside your pocket. Inside now? Napatakbo akong bigla doon, ah. Ayan, next tayo, next. Ay, nako, nawala tuloy ako. Napatakbo akong bigla doon, ah. Hindi ko inaakala. Ayan. Ernie tayo, Ernie. Marine. Harang lang. Sana all. Sa harang kayo dyan. Ayan, Ernie Marin tayo, Ernie. Maria. Yan, puntahan na yan, puntahan. Love-lovey na yan. Si Ernie Marin tayo dyan.
Puntahan na yan, mga Joalabes. Hello po, Daiz Iman TV. Okay, sige, bebe loves. Habol na, bebe, habol. Daiz Eman TV. Okay, habol na, bebe, ha? Nakalista ka na, bebe loves. Okay na yan, okay, nakalista na yan. Antok na ako. Para hindi ka antokin, magpalipad ka, mamili. Magpalipad ka ng soft drinks dyan na malamig. Parang gusto kong ng soft drinks ngayon. Next naman yan. Kung hindi pwede ng soft drinks, hard drink. Hard drink, mami, kung walang soft drink. Thumbs up raid. Queen Serenity. Ayan naman. Thank you naman dyan. Sa thumbs up from Ma'am Serenity. Ayan. Patusok naman ang ating like button, mga baby love. Ayan, patusok naman ang ating like button. Kating-kati ako pag tinutusok ang like button ko. Oh my God! Thank you, Ma'am Serenity. Ayan, thank you ate sa thumbs up. Ayan, thank you. Gawin nyo ng 50 yan. Ayan, gawin nyo ng 50. Ay, nako naman yun. Ay. Ayan, thank you sa inyong patanggap. Okay, next tayo, next. Next na tayo. Heto na siya. Heto na talaga. Okay, dito na tayo. Papa J. Oh my goodness, thank you naman, Bebe Loves, Ernie, Marine, Joala Babs. Ayan, thank you, Bebe. Aba, nagsasayaw pa yung kanyang emoji. Thank you, Bebe. Ito sa'yo. Mwah. Ayan, ang dami na. Nag-cheer siya, nag-cheer. Thank you, Bebe Loves. Kamusta ka dyan? Nakauwi ka na, Bebe Loves? Thank you naman. Thank you din sa'yo talaga, promise. Love talaga kita. Ayan, thank you sa pakulay. Isang biyahe pa po. Oh no, basta mag-iingat ha. Basta mag-iingat kahit saan ka man pumunta ngayon, ha? Okay, mag-drive ka ng safe. Huwag maaantok. Uminom ng kape para hindi antokin, ha? Uminom ng kape ng yung matapang na kape, yung kaya kang ipaglaban at kaya ka ring pasukahin. Pasukahin ng pagkatapang-tapang na kape. Ayan. Puntahan na yan. Lablabin na yan. Ako nang bahala sa iyo, Bebe Loves, Ernie, ha? Ayan. Puntahan na yan. Si Blue na tayo. Si Blue, mamaya ay nasa orange tayo. Ngayon ay sa kay Blue tayo. Kay Blue. Ayan, dugtungan ng biyaherang Ilongga ang mga comments, mga Bebe Loves, ha? Thank you, Bebe. Ayan, dugtungan ng biyaherang Ilongga ang mga ano, ha? Mga comments. Ayan, puntahan na yan. Puntahan na yan. Okay, next tayo, next. Lablabin na yan. Lablabin na yan. Uy, ayun merong nagpalipad. Ayan, thank you naman sa nagpalipad.
Thank you naman sa nagpalipad dyan. Okay, dito tayo dito. Tamsak, tamsak. Love natin yan, love natin yan. Ayan, Raynon tayo, Raynon. Okay, Raynon na tayo, Raynon. Love na yan. Ano yung main channel mo, Lodi kita? Lodi kita, ano ang iyong main channel, Bebe Labs? Natanggap ko, Bebe Labs. Salamat ng bonggang. Mwah! Ayan. Ano ang iyong main channel, Lodi kita? Lodi talaga kita. Lodi talaga. Leilianeta. Okay, noted na yan. Leilianeta. Thank you, Bebe Loves. Ako nang bahala, ha? Ayan, puntahan na yan. Jet Orgam tayo dyan. And then next natin. Ayan, puntahan na mga Bebe Loves. Puntahan na yan. Tantaran, tan, tan, tantaran, tan, tan, tararan, tan, tan, tararan, tan, tan. Okay, next tayo. Fishball. From Biyaherang Ilongga. Fishball from Biyaherang Ilongga tayo. Dito tayo. Tusok. Eto na. Fishball from Biyaherang Ilongga. Ayan. Puntahan na yan. Okay, puntahan na yan, mga dadala. Okay, next tayo, next. Ayan. Okay pa ba kayo? Okay pa? Nakakahabol naman, ano? Humahabol pa, humihinga at gumagalaw. Eto na tayo, next. Gemayel na tayo dyan, Gemayel. Eto na talaga. Gemayel na yan. Puntahan agad yan, Dugtungan ng Biyaherang Ilongga, ha? Ba yan? Ay. Okay, next tayo, Gemayel. Anyway, Teng Mayor, namit gid langga. Ang ano po ang namit? Ano ang manamit? Ang fishball o ako? Ang
Fishball o ako? Sana all na-meet. Na-meet daw si Jay Green, Lontian. Si Jay Lontian daw yung na-meet. Diba? Kakaiba yan kakaiba yan. Na-meet yan siya, na-meet. Okay, next tayo, next. Lay tayo, Lay Leoneta. Okay, lay tayo next, lay. Ihanda ang inyong mga kamay sa pagtusok-tusok. Heto na tayo, heto na. Lay Leoneta. Lay tayo, lay. Up. Okay, heto na. Heto na talaga. Yahoo! Lay na tayo, lay. Di ako makahinga. Ang pango na nga ng ilong ko, ano pa ako. Ang pango na ng ilong ko, ano tawag dito? Nag-face mask pa ako, kaya tuloy di ako makahinga. Teng, teng, teng. Teng, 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 teng. Okay, next tayo, next. Puntahan na yan, puntahan na yan. Lay, Leoneta na yan. Taran, tararan. Lay, pulpa, harang. Nako naman, sana all katulad ni Jay Luntian. Sana all katulad ni Jay Luntian talaga. Oo, naglalaro ng harang ko. Nilalaro-laro niya yung aking harang. Ako nga, namit gid lang ga, ako nga. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Next tayo, next. Okay, next tayo, next. Jump ski. Okay, fishball tayo, fishball ha, fishball. Hello. Salam. Now here, eto na tayo. Fishball from Biyaherang Ilongga, ha? Fishball from Biyaherang Ilongga. Okay, dito tayo, ha? Fishball tayo, tutusok muna tayo, ha? Tusok. Ayan, puntahan natin yan. Puntahan. Fishball from Biyaherang Ilongga. Okay, next tayo. Ay, nakabayo. Okay, puntahan na yan. Love-lovin na yarn.
Jams tayo, jam. And then next natin, heto tayo, heto tayo. Heto tayo, next tayo dito. Tusok, tusok, from Biyaherang Ilongga. Alboy tayo, alboy, and then maglalag in one tayo. Okay, puntahan na yan. Alboy tayo dyan. Puntahan na yan, puntahan. Alboy tayo, alboy. Yan, puntahan na yan. Lablabin na natin yan. And then next tayo, next. Ayan, next natin dyan, next. Okay. Heto na. Jomels na tayo dyan. Dugtungan ng Biyaherang Ilongga mga bebilabsa. Dugtungan na yan, dugtungan ng Biyaherang Ilongga. Okay, next tayo, next. Puntahan na yan, puntahan na yan. Lablabin na yan. Ayan, puntahan na yan. Log in 1. Log in 1. Okay, next tayo, next. Ito na siya.
Jan Arroyo tayo, Jan. Jan Arroyo Katropa Vlog. Solid supporter ni Kilay is live. Palista, Globe Music. Okay, noted na yan. Jan Arroyo, ano nga po pala yung iyong main channel, Bebe Labs? Bakit hindi ko na naman ma-search? Ano ba yan? Okay. Mechanics po namin dito ay didikitan, ay tawag nito, yung mechanics namin dito ay panonoorin muna ng 1 minuto po ha. And then, magko-comment po ng related sa inyong napanood. And mag-like and subscribe bell all. Ganun po yung mechanics namin dito. Okay, ganun po yung mechanics namin dito, Bebe Loves, ha? Okay. Sige, Bebe Loves, ha? Vlogger. Okay, nandito na. Nakuha ko na. 274. Uy, wow. Ang ganda. Okay, manood muna ha. Manood. And mag-like and subscribe bell all. Yung comment niyo po ay kung ano yung nanood niyo ha. Kung ano ang napanood. Diyan tayo dyan. Heto na. Diyan tayo dyan. Yan, puntahan na yan. Diyan tayo dyan. Diyan kayo at dito ako. Ganon yan. Jay Green, hindi kita pwedeng ilapag, Bebe Loves, ha? Didikitan mo lang sila, Jay Green, ha? Jay Green. Mangga. Okay, next tayo. Next. Mylene Gerlin. Mylene Gerlin. B, pagagong dikit. Lumang dikit. Ganon po. Wow. B, pagbagong dikit ay paglumang dikit. Okay? Ayan. Manood muna ng 1 minuto ha. Huwag pong magmamadali. Manood muna ha. Okay, next tayo. Next. Mylene tayo, Mylene. Mylene tayo, Mylene. And then next natin, Arlene. Okay. Puntahan, puntahan.
Yan, nawala na yung iba. Bakit nawala yung iba? Mailing tayo, mailing. Okay, next tayo, next. Okay, next natin, next. Alger Javier. Alger tayo, Alger. Nawala na yung iba. Nasaan kaya sila? Alger tayo, Alger. Opo, nandito pa po. Opo, Baby Love, solid supporter. Ang puntahan na yan, puntahan na yan. Nantok ako. Pagod. Okay, next tayo, next. Heto po, paki-like po nito ha. Paki-like po nito, paki-like. Paki-like. Okay? Dut-dutin nyo po yung like button nito, Baby Loves, ha? Dut-dutin. Okay, next tayo dyan, next. Lensky, La Canila. Ay, kabayo. I-like nyo po, i-like nyo po. Ha? Okay, next tayo, next. Laging nadadamay ang kabayo sa akin. Kabayo ni Imang talaga yung akin dala palagi. Lensky tayo, Lensky.
Puntahan na yan, puntahan. Patapos na tayo mga bibilog. Fishball from Biyaherang Ilongga. Okay, love from Biyaherang Ilongga tayo dito next. Okay, puntahan na yan. Puntahan na yan. Patapos na tayo na, ano na tayo, next na round. Second wave tayo, next second wave. Second wave tayo, next second wave. Okay, heto na. Dais tayo, dais. Lablabin nyo po si Dais. Dais tayo next, Dais. Okay, Dais tayo next, Dais. And then, globe music. Oops. Globe music, 443. Tama po ba? Globe music, 443. Tama po ba? Globe music. Uulitin ko. Globe music, 443. Tama po ba? Hello! Hello! Yoo-hoo! Dali na, bibila. Globe music, 443. Tama po ba? Sagot na po, sagot na at ikaw na ang ating ilalaban. Globe, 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 globe. Dali na po. What's up? Biyaherang Ilongga, shout out to all. Ayun. Naglaot shout out Araneta Vlog.
Okay, globe tayo. Globe, tama po ba yung aking nilapag? Globe. Nawala na naman si Globe. Baby Loves. Sagot na, Baby Loves, Globe. Net. Globe. Bungot. Bungot. Okay. Puro kapslak. Araneta Vlog. Ang dami mong kapangalan, Bungot. Bungot. Ang daming kapangalan ng iyong channel. Hi, T-Pride. Mega loud shower out. Bungot. Ay, nako, si Bungot. Opo, habol ka lang. Last ka na. Habol ka lang, bebe. Nawala ka agad si Globe. Globe na andyan ka pa ba? Nawala ka na kaagad. Globe na andyan ka pa ba? Nawala si Globe. Ate Pride, habol ka lang, Bebe Labs. Okay. May babawian tayo maya ha. Naging 29. Daming tao. Nagulat ako. Bungot, ilapag mo ang channel mo. Bungot, hindi ko talaga makita ang channel mo. Dami mong kapangalan. Bungot, dalian mo. Okay, next tayo. May babawian tayo maya ha. Tip ride tayo, tip ride. Sa mga umalis po ha, sa mga umalis. Manda na yan sa akin. Dumipat na siguro sa smart yon. Tip ride. Ano ulit yung main channel mo, Bebe Labs? Ay, Tip Ride TV pala. Okay, noted na yan. Tip Ride TV. Ayan. Habol na, Bebe ha. Nawawala-wala ka, Bebe Labs. 209. Tip Ride tayo, Tip Ride. Tip Ride. Eto na kami sa'yo. Bungot, ilapag mo ang channel mo, Bungot. Nagulat nga ako, Bebe Labs Luntian. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Tip ride tayo dyan, tip ride. Nene, Beast, Vlog, Mega Loud Shower Out host. Mega Loud Shower Out sa'yo dyan, Bebe Love. Ayan, next tayo, next. Okay, next tayo, next ha. Dito na tayo. Dumikit po kayo, dumikit. Okay? Dumikit po, dumikit. Second wave na tayo, second wave. Okay, second wave na tayo, second wave.
Ayan, puntahan na kaagad yan. Puntahan. Okay, Nini This Vlog. Ang amin pong mechanics ay manunood muna ng 1 minuto at mag-comment ng naaangkop sa video na inyong napanood and then mag-like and subscribe bell all. Balik po sa akin at sabihin kung sino ang pinuntahan ha. And B kung bagong dikit ay kung lumang dikit. Okay? Nene Bis, Bebe Labs, na-gets mo ba ang aking mechanics? Okay, nakalista ka na, Bebe Labs ha. Okay, puntahan na, habulin na yan, habulin na yan. And then next natin, John Arroyo. Tarararan, tararan. Tarararan, tararan. Okay. Next na tayo, next. John Arroyo tayo, John Arroyo. Okay, next tayo, next. Diyan kayo at dito ako. Okay, diyan kayo, dito ako. Eto na siya. Diyan kayo, dito ako. Ay, tayo. Diyan kayo at dito ako. Puntahan na yan si Diyan kayo at dito ako. Diyan kayo, dito ako. Okay, next tayo, next. Myling Derling. Myling tayo, next, Myling. Heto na siya. Myling tayo, Myling. Ayan, wag mawawala after ko mailapag ang channel nyo ha. Wag mawawala after mailapag ang channel. And then next tayo, Alger tayo, Alger. $265. Wow! 10 ang dumikit. Okay, next tayo, next. Alger tayo, Alger. Javier TV. Ay, kabayo ni Imang. Nadamay na naman si Imang. Okay, Alger tayo, Alger. Okay, next tayo, next.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. Mars Forever Ninja, Mega Love Shower out. Ayan, next tayo, next. Arlene tayo next, Arlene. Tararan, tararan, habol ka lang dyan, Baby Loves. Habulin mo yung pinakataas at mailalapag pa kita. Last ka na. Habol na, bebe. Habol, habol, habol. Pinakataas na, Baby Loves. Okay, next tayo, next. Patapos na po kami, kaya habulin na yan. Habulin na yan. Tararararan, taran. Tararararan. Okay, next tayo, dais tayo, dais. Woo! Dais. Dais, Eman tayo next, dais. Jet Adam Vlogs, Mega Love Shower out. Hello. Okay, next tayo, next. Dais tayo, dais. Last time po, umikot ako kay Kuya Koy. Kay Kuya Koy umikot ako dahil matagal na akong nangingisda kay Kuya Koy. Matagal na akong nangingisda kay Kuya Koy. Pero nung pangalawang ikot ko po kasi sa kanya, hindi niya ako pinansin. Hindi niya ako pinansin, Baby Loves. Love-love ko pa naman sana si Kuya Koy. Tagal kong nangingisda sa kanya dati. Next tayo, next. Leyaneta. Dami kong binalikan. Lagot ka. Lay tayo, lay. Habulin mo lang sa Baby Love Lensky. Okay, next tayo, next. Lay tayo, lay. Nagalit yata siya sa akin nung pinatamsakan ko siya, Baby Love. Dalawang wave po yan, magkaibang video po yung aking mga nilalapag. Kaya puntahan po ang ating mga nilalapag na link. Dalawang video po yan, magkaiba. Pareho lang ang pangalan, pero magkaiba yung video na nilapag ko. House, okay po man. Okay lang noted yan, Baby Love. Tamsak Red, Team Alboy Kulot. Ay, grabe naman makakulot. Ay, kulot-kulot. Ayan, patusok-tusok naman ang ating like button dyan, mga Baby Love. Patusok naman ang ating like button, mga Baby Love. Ayan, Mega Love Shower out, Kuya Alboy. Daya on. Thank you sa patamsak. Sana all. Ayan, patusok naman ang ating like button. And then next tayo, next. Laylian Neta. Globe Music tayo next, Globe. Tignan ko kung naandyan pa si Globe Music. Tignan ko kung naandyan pa si Globe Music Ayan, thank you, Kuya Alboy. Ayun, nawala si Globe Music.
Yan, nawala na naman siya. Patusok naman, patusok ng ating like button, mga dubilang. Chanda Signar, hindi kita maibababa pero may punto ka po sa akin. May point ka po sa akin. Hindi kita maibababa dahil may binibigay pa po ako sa iyong subscribers. Okay? May binibigay pa po akong subscribers sa iyo kaya hindi kita ibinababa. Sorry na late lang ako nang nagsabi ha. Pero meron kasi akong binibigay sa iyo ngayon kaya hindi pwedeng ilapag ang channel mo ha. Hindi pwedeng galawin ang channel mo. May punto yung mga sumasali ngayon sa akin. May points. Okay, next tayo. Next, Lensky, La Canila. Sorry naman ngayon ko lang na-mention. Ayan. Lensky tayo, Lensky. Nawala na naman si Globe. Globe. Yuhuu! Abay, kung kailan naman patapos na, nawala si Globe. Nagpalit ng smart na siguro. Siguro nga. Okay, next tayo, next. Tip Ride tayo, Tip Ride TV. Tip Ride tayo, Tip Ride. Mabilis siyang magtampo. Nagpalit ng smart after mag-globe. Kanina ay globe siya. Ngayon ay naging smart na siya. Umalis ka agad. May babawian tayo sa mga umaalis ha. Okay? Kanina, okay pa yon, pero nawawala-wala na siya. Kanina talaga, nandyan siya. Tinawag-tawag ko pa, bumalik. Tapos biglang nawala na naman ulit. Siguro nagpalit na ng smart. Ayaw niya na ng globe. Okay, lapag natin yan siya para bawian ha. Nene Beast tayo. Nene Beast Vlog. Okay, Nene Beast Vlog tayo ha. Ay! Ay, kabayo ni Mang. Lagot ko siya. Kabayo ni Imang talaga lagi. Nene Beast, meron ka na bang team? Meron ka na bang team, Bebe Labs? Nakakawala ka naman ng stress, Bebe Labs, lalo pag tumatawa. Oo, sinong hindi matatawa? Nagpalit na siya ng ibang signal. Nang iwan. Ay, meron na host. Okay, noted na yan. Ayan, puntahan na si Nene na tayo, Nene, ha? Okay, dito tayo lablabin natin to. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Mars Forever Music tayo next. Mars Forever.
Ayan. Mars Forever Music. Walang space. Ayun. Mars tayo next. Mars. Okay, next tayo. Next. Okay. Nene, this tayo next. Yung pangalawang wave niya po. Pangalawang wave ni Nene this. Pangalawang video. Nene 2 tayo, Nene 2. Ayan, okay? Puntahan na po, puntahan na. Love binigyan. Okay, Mars tayo next. Pangalawang wave ni Mars. Pangalawang wave kay Mars. Ito na. Kagay kabayo. Bakit pa nasa kung already in second lecture? Basta, kaya masyadong. Uuwi na po si Kulot. Kaya nawala na yung music ni Kulot. Ayan, wait lang na ha, wait lang. Whoops! Nawala na. Whoops! Nawala na. Okay. Uuwi na si Kulot. Okay, next tayo. Next tayo dyan, next. Ayan, puntahan na yan. Next na tayo. Ingat po, Bebe Loves. Thank you, Bebe Loves, sa pagpapaalala. Nene Music, katakot. Bakit daw? Ingat po, ma'am. Ilongga. Thank you, baby. Okay, next tayo, next. Sinundo na ng BF niyan, driver. Hindi wala akong BF na driver ha. Grabe kayo. Okay. Next natin, next ha. Puntahan na po yan mga baby loves. Sinusundo na ako ng maaga ng aking driver na kaibigan. Kaya maaga din akong nakakauwi. Tatawid tayo! Tawid-tawid! Ayan, tawid-tawid! Ayan, takbo! Takbo tayo, takbo! Good evening. You okay?
Okay, ayan. Okay, next tayo, next ha. Okay. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Para namang dalaga si, ano daw? Para namang dalaga si biyahera na hinaharot. Pauwi na kasi ako kaya tumawid ako, di ba? Okay, next tayo, next puntahan na yan. May babaklasan tayo ha, may babaklasan. May babawian tayo, may babawian. Ayaw, madam. Ada salas? No. Okay, okay. She messaged me again. I asked, are you sure? Are you finished? Si Globe She said, Music, yes, babaklasan I natin already si get Globe. payment also, she said. Okay. Okay, babaklasan natin si Globe ha, baklasan. You finished? Finished? Driver, call me now. You finished? Job is finished? May babaklasan tayo, may babaklasan. Oh, no problem. 10 minutes or 8 minutes I'm coming. Baklas, baklas. Okay, dito tayo, dito. Sabi ko sa inyo, nagbabaklas tayo dito eh. O yan, baklas tayo ng iwan kasi. Lumipat na daw siya sa TM. Ayaw niya na ng Globe. Nag-TM na siya. Baklas-baklas yan. Parang prinsesa pala si Ho. Sinusundo ng prinsesa. Hindi kaya. Sinusundo ako dahil tapos na yung trabaho ko. Ganon yan. Ito naman. Okay, next natin, next. Baklasan yan ha, baklasan. Nambabaklas kami dito, nambabaklas. Oo, ganon kami. Sa mga hindi pa po naka-like, dito po, mag-like po muna dito ha. Pa-like naman ito, pa-like. Eto na. And then, magla-log out na tayo ha. Magla-log out na tayo next. Okay, patapos na. Patapos na tayo next ha. Next na. Globe, baklas. Mag-smart ka. Oo. Binabaklasan yung mga nangiiwan. Ayaw kong iniiwan kayo at kinukulangan. Okay, next tayo, log out na tayo. O, di ba mabilis lang tayo, hindi tayo inaabot ng 2 oras lagi. Ayan. Alam ko na kahawig mong artista, hindi lang sa looks. Ano daw? Pati sa tawa rin. Sino kaya yan? Wag mo ko ha. Pinagloloko mo ako, Bebe Lapsa. Pinagloloko mo ako. Pinagtitripan mo ako dyan. Sino yan? Sino? Ayusin mo ha. Sino daw? Sino? Manda ka talaga. Pinagloloko ako. Sino? Pinagtitripan niya ako. Ayan. So, lahat po nang nakalag out. Thank you sa inyong lahat. Meron po kayong lahat ng play all sa akin. Free play all and free bananas. Okay? Salamat sa inyong lahat. And good night everyone. Salamat ha. Umayos ka, Jay Grinit.
J Green 16, sino-sino yung sinasabi mo? Hulaan nyo mga lods kung sino. Nagpahula ka pa dyan. Nagpahula ka pa ha. Ala, si Arroyo pala na ilapag pa natin kanina. Ay, oo pala nalapag pala natin siya, oo. Award winning yon. Sino kaya yun? Sino yan? Si Pakwang ba? Si Pakwang ba? Manda ka sa akin, bebe. Thank you, Bebe Labs. Thank you sa inyong lahat. Good night, everyone. Sina? Pinagtitripan ako ni J Green. Sino daw yon? Sige nga. Manda ka talaga sa akin, J Green. Bye, everyone. Thank you na po. Pwede na pong tanging ina. Si Pokong ba? Pinahulaan niya pa talaga, oh. Thank you, Mars Forever. Thank you sa pagbisita sa aking live. Thank you, bebe. Bye, Nene Beast. Ayan, salamat sa inyo ha. May free play all kayo sa aking lahat and free bananas ha. Dagdag po yan sa watch hour ninyo. Pero si J Green hindi ko bibigyan. Hindi niya sinasabi kung sino yung pinapahulaan niya. Si J Green lang ang hindi ko bibigyan kasi hindi niya sinasabi kung sino yung pinagsasasabi niya kanina pa dyan. Chanda Signar, thank you, bebe. Ayan, wow, thank you, host. Thank you so much, host. Love. Oh, love din. Grabe si J Green. J Green na. Sabihin mo na. Sabihin mo na kung ayaw mo. Paluin kita sa pet na matambok. Sabihin mo na, sarap ng tawa mo, bebe. Kasi naman si J Green naman kasi pinagtitripan ako. Pahulaan niya pa talaga sa akin. Si Rupa Gutierrez ba? Nanghula din ako talaga. Nanghula din talaga ako. Si Rupa Gutierrez ba? Si Kim Chu? Ayan, good night sa'yo. Good night sa inyong lahat ha. Pwede nang umalis po. Oo, tatambay na lang ako. Pwede na kayong umalis mga baby loves ha. Tatambay na lang ako ngayon. Kasi marami pa tayong viewers. Bye bye everyone and good night. Mwah, mwah, mwah. Ayan, bye bye. Sige po, bebe. Ingat. Max naman yan. Bye-bye! Ala, hindi ko maano. La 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 la.
Deep fried. Nandyan ka pa pala. Bye-bye, baby loves. Bye-bye, Deep fried. Island Farm Vlog. Hi, host. Ayan, hello. Naman kami, kaya rin na ako. Live. Hello! Good evening! Anong ganap, Madam Host? Nahuli ako. Ay, nako naman yan. Kaninong team ka, Island Farm Vlog? Kaninong team ka, bebe? Kanina pa po, tapos na po kami. Dennis Companero Vlog. Mega loud sugar out. Tapos na po kami. Team Richie? Ngayon ko lang narinig yung Team Richie. Dikit kalembang nyo po ako ha. Dikit kalembang nyo ako para every time po may LS ako or every 10:30 PM Pinas time ay maka-join kayo sa live ko ha. Okay? Nagpapaangat po ako ng channel. (10:30 PM Pinas time). Then hi Dennis, mega loud shower out. Island Farm Vlog. Hindi siya searchable yung channel mo. Grabe yung ano mata niya. Ay, nakakasito yung nakatulog.
Island Farm vlog pala. Vlog. Hindi ko kaya pala hindi searchable. Ah, 160. Wala ka pa bang team, Bebe Labs? Kay Richie, no? Kay Richie. Sino kaya yan si Richie? Ngayon ko lang siya narinig. Pwede kang mag-message sa akin, Bebe Labs, para pasok kita sa team ko. Oo, para pasok kita sa team ko pag ano. Farmer's Vlog, mega loud shower out. Good evening, everyone. Ayan, thank you. Farmer's Vlog. Hi, Ken-chan. Good evening. Ingat sa pag-uwi. Thank you, Bebe Love, sa pagbisita. Ayan. Thank you, Bebe. Bebe Love, inaantay ko po ang message mo, Ken-chan Gaming. Promise. Inaantay kita sa messenger. Naantay kita sa messenger, Bebe. Bakit? Ano daw? Ano daw? Jadi ko pati kayo. Ako ginako mo. What's the problem, Shahid? Running camera. This road is 80 and my vehicle up to 80. Always I come here, speed, no camera. Kamera pala sa room. So, maybe someone flashlight or camera I want for this camera. Oh my god. Again 300. Meron? Etong ban, meron. Karaday. Meron. Etong ban, eto. Kilala ko na, nakita ko na pics niya nung dalaga siya. Grabe talaga si ano, oh. What? Jalen Luntian. Ipakita mo sa akin kung sino yan. Baby Jenny, mega loud shower out. Wala pa ako. City, Bebe Love. Sorry talaga. Ako na ang bahala sa'yo, Bebe Love, sa Ken-chan. Mag-message ka naman sa okay.
So every week ka. Thank you sa patamsak. Ayan, thank you sa patamsak and pagbisita. Ayan, tapos na po kasi kami eh. So, sa mga walang team dyan, mag-message lang po kayo sa akin para mapasok ko kayo sa team ko. Okay? Baby. Tambay na lang kasi ako. Tumatalo. Ayan, mag-message kayo sa akin sa walang team ha, baby. Baby Nigel. Anong nangyari, Bebe Loves? Mag-message po kayo sa akin sa mga walang team ha. Nangyari, miss na kita sobra. Anong nangyari, Bebe Loves daw? Siyempre, na-miss na kita ng sobra Deep ride, nandyan ka pa, Bebe. Grabe naman yan. Tumatambay na lang ako. Tapos na tayo But anyway, thank you for staying. Pauwi na kami. Ang buo kong katawan sa katiting. Olo kamera. Where is the camera, Shahid? Maybe someone Looking for someone? someone have white headlight, white light, not yellow, white flashes. Just stop car and see green light on is running fast. Maybe just like a flash. That's why I confirm go back and where go? He is in a hurry. May PM ako, host. Sige, Bebe Loves, basahin ko maya ha. Basta sa walang team lang po ang pwede kong mapasok sa team ko ha. Sa mga walang team na nasa Ruby Hits. Pag yung team nyo po ay wala sa Ruby Hits, pwede po kayong mapasok namin sa team ko. Tambay lang muna po. Thank you, Baby Love Step Ride sa pagtambay. Ayan, thank you, Bebe ha. Pagtambay-tambay dyan. Kinukulang ako sa hangin. Kinukulang ako sa hangin pag wala kayo. Oh! Na yeah.
gani, hayop ka. Ingat, baby loves. Kenshan Gaming. Hanap ka naman ng pwedeng mong mahiraman ng cellphone para maka-message sa akin, bebe. Kenshan Gaming. Hanap ka naman ng cellphone na pwedeng mahiram para maka-message ka sa akin, ha? Really, I'm waiting for you. 1 hour po biyahin nyo pa uwi, ma'am. Hindi. Less than 30 minutes lang. Less than 30 minutes. Basta tuloy-tuloy. Ayan. Tumatambay na lang naman ako ngayon. Tapos na yung ating dikitan. Wag kang humingi ng pasensya. Hinihingi ko ang iyong presensya. Okay? Wag kang humingi ng pasensya dahil wala kang dapat ihingi ng pasensya. Ang hinihingi ko ay ang presensya mo. Baby loves, okay? Presensya mo po. Love kita, diba? Hindi pwedeng hindi kita ma-message. Hindi pwedeng hindi ko alam kung kamusta kayo. Kamusta ka, ganun. Naguluhan si Tip Pride. Nalito si Tip Pride, oh. Ano daw? Member ko yan siya, Tip Pride, baby loves. Kaya ayaw ko na napapa sila. Akala lang Shahid. Gusto kong naandyan sila lagi at alam ko kung kamusta sila. We buy water. Bakala is closed. Gustong gusto kong kinakamusta sila lagi. Open. But you just care of you. That's why Bakala closed. Bad trip yun Now siya. pray timing after half hour. Bad trip yun siya. Half hour or 30 minutes. Ayan. Salamat, baby loves. Ay, nako. 5 free yan. Naantay kita talaga. Yeah. Mo na yan. Ay, biga! Natumba na. Bye, Dad. Bye! Anong bye-bye ka dyan? Dito rin ako. Nabababa ka ba? Bakala? Dito ka lang. Bye, Shahid. Thank you. Okay, nakauwi na ako. Ayan, nakauwi na ako. Hello! Salam! What time is it now? 7:02 diesel. Hello, Wilson. Pahingi banana host bikini men, please maluoy. Thank you. Tapos na kami, baby loves. Tapos na kami. Nakauwi na nga ako. Hingal ako dun ah.
Bang, umiiyak ka na naman. Hindi ko maabot. Hindi ko maabot yung damit ko. May pinaiyak ka na biyaherang Ilonggo. Maglalaba ako, sama kayo. Sama kayo, maglalaba ako. Okay, wait lang ah. Huwag kayong aalis ah. Maglalaba ako. Bye-bye!